Mapusok ang magmahal ng maaga. Yung mahulog ka sa salitang, kung mahal mo ko, patunayan mo. Sa edad na 23, meron na akong 3 anak. Pagdating sa asawa or ex, 3 din. Narinig ko na lahat. Malandi, haliparot, parang di mabubuhay ng walang lalaki. Narinig ko na lahat yan. Pinagsisisihan ko yung naniwala ako na kaya nila akong buhayin at yung mga anak ko. Pero hindi ko pinagsisisihang nanganak ako sa 3. Ilang beses akong nasaktan. Ilang beses akong umasa. Sinubukan ko namang buuhin yung pamilya eh. Humabol ako, nagmanikluhod, nagmakaawa. Pero kung hindi ako masasaktan ng pisikal, mumurahin ako at matatawag ng masasakit na salita. Kaya bumigay na ako. Ayoko na. Tataguyod ko na lang sila nang ako lang mag-isa. Ako si Joy, magulang sa murang edad. Hindi ko alam kung anong naghihintay sa aming mag-iina. Pero hindi ibig sabihin di ako susubok kahit ako lang ang mag-isa. Madali tayong manghusga. Lalong-lalo na kapag nakakita tayo ng mga teenager pa sa mga mata natin, or at least man lang nasa early 20s pa lang sila, pero madami ng anak. We start calling them names. Ginagawa natin silang example sa mga sarili nating mga anak. Warning, kumbaga, na kapag hindi mo inayos yung pag-aaral mo, mag-e-end up ka katulad niya. Kapag inuna mo yung pagjojowa mo, sige ka, magiging ganyan ka. Nagsilbi silang warning na as if hindi sila nahihirapan sa buhay. Para nating tinuldukan yung paroroonan ng buhay nila just because nagkamali sila nung umpisa. We are too quick to judge. Tingin natin sa mga sarili natin walang bahid dungis. Pero hindi natin naiintindihan na at that point in their lives, the reason as to why umabot sila ng ganyan is because they were trying to survive the best way they know how. Hindi nila alam kung saan pa kakapit eh. Hindi nila alam kung paano pa nila itataguyod yung mga anak nila, so they try. They try to make it work. May mga taong nagtitiis, katulad ni Joy, nagmamanikluhod, nagmamakaawa, tinatanggap na lang kada hagupit ng mga salitang masasakit. Because they wanna make it work. Yung madapa ka ng minsan ang sakit na sa loob. Madapa ka uli sa ikalawang pagkakataon, parang apakatanga mo na. Yung madapa ka ng ikatlong pagkakataon, parang tingin sa'yo ng lahat, ang bobo-bobo mo na. And that's the hardest part for them to swallow. Yung mapagsalitaan sila ng masakit na salita. Yung husgahan yung buong pagkatao nila based sa pagkakamali nila. My love, nobody is perfect, and yes, nagkamali sila obviously. But that doesn't mean wala na silang future. They just need a few people that matters to them to believe in what they can do. And they will show you. Higit pa sa kakayanin, magtatagumpay sila, my love. Marami na tayong kwento ng buhay na umahon mula sa ragsak na pagkakataon. And Joy's story is not any different from that. She may have made a lot of mistakes,
in her life. Pero she has the greatest motivation anyone could ever ask for to succeed in life. Meron siyang 3 anak na magbibigay sa kanya ng lakas, determinasyon, at inspirasyon to keep moving and pressing forward. So kung sa katulad ni Joy, na ilang beses na nagkamali, ilang beses na dapa, never siyang nawalan ng pag-asa that one day, things will pay off. One day, things will be different for her. That one day, kakayanin niyang itaguyod lahat ng mga anak niya nang siya lang mag-isa. Ikaw, my love, na minsan lang na-reject, na minsan lang na-discourage, you have no excuse not to try again. You have no excuse to quit. You have no excuse to say you can't. Learn from Joy. Sa murang edad, she was forced to be responsible for the life of 3 people. But instead of quitting, instead of saying no, instead of saying hindi ko to kaya, I give up, she says, I can do it. I will do it. Even on my own. Kasi if there's one thing that's true, no matter how difficult life is, may isang tao kang maaasahan at maaasahan sa kahit anong pagkakataon. And that is you. Yourself. But in order to do it, you must do one thing and one thing only, my love. Believe that you can. Claro? Claro.